nakita na si Reggie. Puntahan mo sila sa Dolores General Hospital. Sir, permission to enter. Pasok. Sir, si Peralta. Sir, Peralta, sir, magsasalita na ako. Sasabihin ko ng nalalaman ko. Basta ipangako niyo lang, sir. Magiging maayos ang pamilya ko. ako ang bahala sa iyo at sa pamilya mo. Sisiguraduhin ko yan. Salamat, sir. Sir, okay lang kayo? Tawag ang doktor! Sir, okay ka lang, sir? Sorry, ate. Oh, ano nangyari dito? Boss, nakita mo yung buntis sa mga kasama niya? May pasalubong nga ako buntis. Sundan mo! Tatakas na! Hindi ko na kaya maging preso habang buhay. At mas lalong hindi ko yung kakayanin kung yun din ang kahihinat na ng anak ko. Sisiraan ka naman ng ulo. Maraming pulis ngayon. Sa tingin mo makakatakas ka? Nandito si na kuya. Tutulungan niya tayo. Ano? Paano? Mali ang ginawa mo, Aida. Kung ayaw mong sumama sa amin, bahala ka. Sandali! Saan kayo pupunta? Sir, kumusta ka, Reggie? Wag po. Wag po. Kayo ko, Franco! Cesar! Huwag kayo matay ang asawa ko! Wag po. Isang asawa ko. Parang awin na, Cesar. Reggie, wala ka na ang kwenta. Traitor ka pa. Diyos ko. Anak, kailangang makuha natin si Reggie. Kundi mapapahamak tayong lahat. Bakit nyo pinapatay si na Reggie?
Ganun lang ba kadali sa inyo yun pa? Na parang gamit na lang yung tingin nyo sa mga tauhan nyo. Pag hindi nyo na kailangan, ililigpit nyo na lang basta-basta. Ganun ba sa tingin mo ang ginawa mo sa amin, Rian? Ano na naman to, Rian? Bakit nyo pinapatay sila, Reggie? Ang kapal naman ng pagmumukha mo para paratangan yung tatay mo ng ganyan. Wala ka talagang utang na loob. Nangako kayo sa akin. Nangako kayo sa akin na walang mangyayaring masama kay na Reggie. Nangako kayo sa akin pa. Nangako ako na wala akong gagawin masama. Sa tingin mo ba, sasabihin ko sa'yo kung nasan sila kung meron akong masamang binabalak? May nakita ka bang mga tauhan ko ay pinadala ko doon? Sino bang kasama ni Reggie? Hindi ba't mga militar? Ang ginawa mo agad ang pinagagawa ko sa'yo. Sana buhay pa silang lahat. Wala kang tiwala sa akin. Yan ang problema mo, Rian. Baka nakakalimutan mo na kung sino talaga yung kalaban. Ayon sa report, may nagawnap na Naku, kawawa naman. Mukhang malapit na yung kabuhanan ng asawa. Walang witness. Kung bakit pa man din gusto nilang tumakas, buntis pa man din yung babae. Sa ay iniimbestigahan pa ng mga otoridad ang nangyari sa ospital. Uy, Bes, saan ka pupunta? Yes, sir. Major, you can go ahead. I'll just follow. Permission to go ahead, sir. Go ahead. Lieutenant? Lieutenant Bonifacio. May problema ba? Sir. Go ahead. Thank you, sir.
Wala naman ho, sir. Sir, may napanood lang ho kasi ako sa TV. Pinatay ho kasi yung mag-asawa. Buntis pa naman po yung babae. Yan yung tungkol sa mag-asawang Peralta. Bakit po kaya kailangan mangyari sa kanila yun, sir? Nakakalungkot man, pero ginawa namin ang lahat ng aming magagawa para proteksyonan sila. Ako rin, naniniwala na kahit gaano pa kasama ang tao, hindi dapat buhay ang kapalit. Lalong-lalong na sa mga taong inosente. Yan din po, sir, ang paniniwala ko. Kasi po, ang mga masasaktan naman ho dyan, yung mga taong iwan ho. Yung mga taong nagmamahal. Kasi, sir, habang buhay ho nilang dadalhin yung sakit. Yung mga tanong ho sa isip nila habang buhay po yun, sir. Alam mo ba kung bakit ako nagsundalo? Dahil pinangako ko sa sarili ko na hindi ko hayaan maranasan ng iba yung sakit na maulila. Yan ang inago ng mga pumatay sa mag-asawang Peralta. Kahit gaano pa sila kasama, lahat namang tao may pag-asa na magbago. Ulila ka rin, hindi ba? Alam naman ng lahat na maaga rin ako naulila dahil sa walang saysay na pagpaslang sa aking mga magulang. Nung una, punong-puno ng galit ang puso ko. Pero nung ako'y nagsundalo, nanaig sa akin ang paniniwala na meron tayong batas tao at batas ng Diyos na kailangang pairalin. At ikaw, bilang sundalo, alam ko na naiintindihan mo ang ibig kong sabihin. Tama ho kayo, sir. Masakit ho talaga pag nawalan po kayo ng kapamilya. Pero masakit din ho kapag hindi ho kayo nakahanap ng hostisya para ho sa kanila. As you were. Sir. Sino bang kasama ni Reggie? Hindi ba't mga militar? Actually, the moment I entered the restaurant, I immediately felt the warmth of your staff. Everyone here is pleasing and has genuine hospitality. Yeah, that's our #1 priority here in Arabella's, and everyone should be treated like family. You welcome and serve them as if they're family members na matagal mo nang hindi nakita. Yeah. Well, aside from the service, the food here has that fresh taste. It's very delightful and it makes you look forward to the next dish. Yeah, thank you very much. And speaking of delightful, I want you to try our new selections of desserts. Wow. Excuse me for a while. Pagkatapos mag-dinner ng mga VIPs, i-serve mo na yung dessert na pin-prepare ko, ha? Yes, ma'am. Thank you. Ito na po ang quarterly sales report ng Arabella's. Bumaba po ang sales ng ibang branch ng Arabella, poor inventory management at significant price of competitors. Marami po kasi naglabas ang mga fast food chains at food park sa area. Pero hindi naman ibig sabihin nito tuluyan ng malulugi, di ba? Pero ma'am, kailangan po natin makabawi agad. I have some of my suggestion po dyan sa file, if you will consider. Okay, we can do yung free cooking lessons ulit natin. Kasi yun yung matagal na natin hindi nagagawa eh. At yun ang naka-attract sa mga customers natin before. We can do that, ma'am. But your health became a concern before.
Masyado niyo pong pinagod ang sarili niyo sa pag-iikot sa mga branches natin para sa cooking lessons. Don't worry, I'm much better now. Mukhang masaya ka yata. Two birds, one stone. Ano? Wala na si Reggie. Wala nang maglalaglag sa akin. At dahil sa nangyari, lalo lang nagalit si Rian sa mga kalaban. Mas lalo lang lumaki ang apoy ng bagang susunog sa kanila. Palagay mo, bakit ko pinasunod si Rian sa kanila? Siguraduhin mo lang na hindi magbabago yung ihip ng hangin. Baka mamaya, tayong masunog ng apoy na yan. Hindi ko tiniis ang batang yon para sa huli tayo matupok. Sa palagay mo, papayag akong mangyari yun. Mahabang panahon ang paghahanda ko ng pinakamasakit na ganti ko sa kanila. Sarili nilang anak ang magpapabagsak at sisira sa pamilya nila. Sige, I'll set up a meeting with the branch manager next week para ma-arrange na natin yung free cooking lessons, ha? Sige po, kasi kasuhin ko agad. Salamat, ha? What's with the sad face? Everything okay? Medyo nalulugi, Arabelas. Alam mo, sa lahat ng sitwasyon, meron yung solusyon. Sa amin sa military, pag ganitong klase ng situation, we call it strategy. Hindi naman ito basta-basta negosyo sa akin. Buhay ko na tong Arabelas. Nung nawala yung anak natin, I spent all my time and effort dito para maka-recover, para maka-survive. Hindi ako papayag na pati ito mawala sa akin. Kaya nga lahat ng ito is your passion. The cooking, the preparation, creating great food makes you happy. Kaya don't allow it na ma-stress ka. And kung meron mang problemang malaki na mangyari, I will always be here to support you. Right? Nakita mo naman siguro kung paano ka sagutin ni Rian kagabi, di ba? Unti-unti na siyang nagiging suwain. Sa akin maniniwala si Rian. Sa akin lang. Ako ang nagpalaki sa kanya, kaya't sa akin lang magtitiwala ang batang yan. Hanggat ang pagkakaalam niya, ako ang kanyang ama. Hindi mawawala sa akin si Rian. Ipinatawag ka ngayon dito tungkol sa kasong forced entry sa record sections at lumalabas sa investigasyon na patunayang wala kang kinalaman. Sir, ano ang mangyayari dun sa taong nahuli? There are certain punishments, but none of your concerns now, Lieutenant. Sana naunawaan mo na kailangan mong pagdaanan ng masusing investigasyon dahil hindi ito ang unang beses na nadawit ng pangalan mo. At sana malinaw din sa'yo na may nagawa ka rin mali. Katulad ng pag-awol at hindi mo pagsagot sa mga tawag. Na wala kang pasabi kung saan ka nagpunta. Kaya hindi mo maalis sa amin na pagsuspetsyahan ka. Yes, sir. Naiintindihan ko. Hindi na ako mauulit, sir. Sana nga, hindi na maulit ito mangyari. Lieutenant Bonifacio. Una, si Pascal. Ngayon naman si Peralta. And if we are to believe this police report, talagang gustong tumakas ni Peralta.
Nakahanap lang sila ng paraan nung nasa ospital. Sir, pagdating ng tropa doon, patay na yung mag-asawa. Pero walang rason na tumakas si Peralta. Nagkausap kami at handa na siyang mag-testify. Unless, meron na katunog. Para gawin nila yon under the custody ng military at ng police. Ibig sabihin, hindi lang sila may access information, kundi meron silang kakayahan na makipaglaban sa atin ng harapan. Yes? Permission to enter, sir. You may enter. May nakuha po kong impormasyon sa ospital. Unfortunately, blind spot ang fire exit kung saan pinatay ang mag-asawa. Sa ibang area na merong CCTV, meron po kaming nakita kahina-hinalang mga tao. Hindi sila ma-identify ng staff ng ospital, pero patuloy pa rin namin silang pinaghahanap. Padala mo sa IT. Pa-enhance lahat ng photos. At pag na-identify kung sino may mga characters na yan, kailangan mahanap natin yan. Yes, sir. Bok, walang ibang mag-i-interest na mapatay si Peralta kung hindi si Tiago. Rian, Ethan! ano sabi ni Falcon? Okay na. Clear na daw ako. Clear na? Alam ko naman na hindi mo magagawa yun eh. Masaya ako tapos na. Alam mo, sa totoo lang, gusto kitang yakapin ngayon. Pero hindi ko pwede gawin eh. Mamaya na lang sa kotse. Salamat sa tiwala mo, Ethan. Mabuti kang tao. At yun yung pinaniniwalaan ko. At lagi mong tatandaan, ipaglalabang kita kahit anong mangyari. Relax ka lang. Wala naman laban ang kailangan mangyari, di ba? Halika na. Halika na. Ay! Sorry. Ayos na kayo? Sorry, hindi ko nakita na dyan ka pala. No, it's my fault. Yan ba yung report sa kaso ni Peralta? Yes, sir. Sa katunayan, may lumabas ng bagong suspects eh, pero confidential pa sa ngayon. Sige, sabihan mo ako kung kakailanganin mo ng tulong, ha? Hindi na. Kaya ko naman po. Saan kayo pupunta? Babalik na kami sa kampo. Tsaka mamayang gabi kasi mag-celebrate kami. May usapan tayo mag-celebrate? Ano ko ba naman? Matik na yun. Siyempre, kailangan na natin mag-date kasi ang tagal na natin. Hi, ma'am. Ay, tita. Tama ba yung narinig ko? Clear na yung name mo, Rian? Yes, ma'am. It's good news. Maybe we can have dinner sa house? Parang celebration na rin. And meron ako mga bagong recipes na gusto kong i-include sa menu sa restaurant eh. Para makuha ko na rin yung opinion ninyo. Ama, may iba yata silang lakad, di ba, Ethan? Oh. Parang mahirap tanggihan yung offer niyo, tita. That's great. Ano sabi mo? Rian? Sure. Basta hindi po kami nakakapala. So we'll have dinner tonight? Yeah, See sige you po. guys? Okay, thank you. Sige po. Okay. Na ikaw na ang magsasalba sa'kin.